Sa tinali, sa santi madigit, may ito santi madugo, oras santi madigit, mamuhay tuwan ni Gordang Mali. Ato, amang pati namin, asa sokon, dapat dulu, alul hubungan ng tuamata, dapat dua, debata, agian di kompomi sa lubong 44 tahun, debata sa sadaro. Alul. Ganda na. Tusahaan ni ang kaupong na pukarami nalulod na mga Sa kabawa. Mauli at ang pandinami. So, di man ang ang pandinami. Alu-aluhon na mga tuamat taraja inang nasunin na galian nalulod. Alulod.